Halo, magandang umaga sa inyong lahat mga katropa. Nandito ulit tayo ngayon sa yung pangalan ng shop, Patriot Bike Repair. So marami tayong mga dito, marami silang mga bentang mga motor dito, kaso ang lalaki yung mga 4 wheels na sinasabi na all-terrain vehicles. So ito po yung mga nila dito. Yan, mga Yamaha Raptor. Ito jet ski. Ayan. So ngayon nandito tayo ngayon kasi mayroon tayong kukuning isang motor dito na babalikan. Ito yung kahapon na pinakita ko sa inyo na CRF 450X 2008 model siya. So tignan natin yung item na yon. Ito maganda, oh, MSX. Magmas muna tayo. Ito yung shop niya na pinupuntahan ko. Na tignan natin yung motor na kinuha ko. Hello Arbab, this is Shahid, the manager of this shop, Patriot Bike Shop. Hi. Hi Shahid. Okay, good. Are. Guys, ito yung motor na kinuha natin. Yan. Yan yung motor. Ito yung CRF 450X na sinasabi nito. Yan yung mga kanila sa taas. Okay, tignan mo natin yung mga kanila sa taas. Ayan. Mga loob. Ayun, meron pa doon sa taas. Ayan. Yung mga motor, pakita ko muna sa inyo yung mga nandito sa loob. Yan yung scooter na jag, Monticello Omar. Ito yung sinasabi mo na jag. Ito mayroon dito mga DU pala to, DU3. One, isang DU. Yan, DU. Yun, no, DU3 yun. Dalawang DU3, isang DU2. Ayan. Omar Monticello. Ito yung tinatanong mo sa akin. Meron dito. Ito naman yung Suzuki RM nila dito na 2008 model siya. Lang mayroong may nagpagawa lang to, kaya hindi natin pwedeng kunin o tawaran. Pero sana ibigay ulit sa atin to. Suzuki RM na 450 na motor na to. Meron din KTM doon. May KTM. Ayan. Balikan natin. Ito yung kinuha natin ng motor. Ayan. Ayan. O sige, mamaya ulit baklasin mo natin itong motor na to para makita ko na yung sira. Okay?